Okay, welcome back sa Let's Talk, and this time still with Colonel Reyes. Pag-usapan naman natin ngayon ang kanilang mga division, ang kanilang trabaho, kung paano nga ba sila nakokontak at paano yung division of their responsibilities. Colonel, pag-usapan muna natin yung sa department ninyo, di ba may mga division sa Makaya, di ba? Tapos, ang sinabi mo kasi kanina, paano yun? Nag-aantay lang kayo parati ng tawag? Sino yung galing, ano yung tawag from the municipal police station ba? Or paano usually kayo nako-contact? Usually, we take orders from the provincial director. Pag merong mga emergencies naman, pwede silang dumirekta sa akin. Kung hindi nila makontak si PD or yung TOC namin, alam naman halos ng mga chief of police natin yung number ko. So they can call me pag talagang urgent, so para ma-deployan natin ng tao yung kailangan nila. But your main station is in Bulag. Correct, yeah. So ngayon, pag-usapan natin ng konti ang isang sitwasyon, Colonel. Like for example, may huhulihin kayo na isang tawag nga ba doon? Suspect, kunwari, no? Suspect sa isang krimen. Ngayon, kayo ang papasok doon kasi may raid at the same time may huhulihin. So usually, paano yung paano yung division of labor or operations na ginagawa ng police? Bago kasi kami mag-operate, meron muna tayong tinatawag na briefing para malaman natin kung ano talaga yung situation, kung gaano kadelikado, at para malaman rin lahat ng operating troops kung sino yung subject. So usually, pag kung nagkakandak tayo ng raids, meron tayong tinatawag na entry team. Yun ang Entry team. Ano tawag doon? Paano yun? Yun ang papasok doon sa Police din yan? Police din. Okay. Yun ang papasok doon sa lugar. Meron tayong mga security elements na yun ang tinatawag na papalibot doon sa isang yung area na papasukin. So usually, pag for example, ang hawak natin is warrant of arrest. Meron tayong arestuing tao. Yung entry team, hawak na nila yung warrant of arrest para dun sa tao or dun sa subject na i-arrest, na aarestuhin. Who prepares the warrant of arrest? Kayo rin? Pwedeng kami, but usually yung unit kasi namin is tinatap lang ng other units kagaya ng CIDG or the Criminal Investigation Detection Group, na usually yan ang palagi namin kasama during raids dahil most of the time sila yung mga nakaka-acquire ng mga search warrants and warrant of arrest. CIDG, which is headed by Major Arbel Mercurio. So yun kayo parating magkasama. Parang body-body. Hindi pwedeng wala ang CIDG pag kayo may mga operations na ganito. Whether but most of the time dahil nasa coordination namin at magandang rapport sa isa't isa, we usually go together. Tapos paghuli ng isang suspect na yun, doon at mas napasok na-serve na yung warrant of arrest, di ba? Sino ang humuhuli? Si IDG ba o kayo na rin? Or yung mga police ng munisipyo na yan? Usually, pag yung CIDG ang may hawak ng warrant of arrest, sila ang magpe-present. Kasama na rin kami. I-present nila doon sa subject, then they will take custody doon sa subject prior turnover doon sa court concern. Kayo lang back up kung sakasakaling pumalag? Pag pumalag, may lumaban. So, putukan. Kayo nang papasok doon? Parang gano'n? Parang gano'n. Nakatakot naman pala, no? So, putukan. So, may mga experience na kayo na gano'n na, for example, may hinuli kayong suspect, nagkaroon ng putukan? Sa awan ng Diyos, wala pa naman. But, siyempre, sa every operation yan, in-expect natin palagi na gano'n. Ayan. So, pag gano'n ang sitwasyon, yung mga grupo mo mag-aantay ng command sa'yo. For example, no, kung may nagpaputok sa kabilang partido, kunwari, or basta hindi sa grupo nyo, may bigla na lang paputok, ano yun? Automatic, di ba? Magpapaputok din kayo? Hindi. Yun ang isang pinaka-importanting aspeto kasi meron kaming tinatawag na POP or Police Operational Procedure. Okay. So, yung highest ranking or yung designated na commander doon sa area, doon lahat kukuha ng
command, yung lahat ng tropa na nakadeploy doon. Unless, kunwari, ikaw ang Ako ang head, sa akin sila kukuha ng cue or ng pag sinabi, pag nag-fire, saka lang sila magpa-fire. What if minsan di may iwasan na nagulat? Kasama ba yun sa pulis ang mga, or bawal sa pulis na magugulatin? Well, hindi natin maiwasan na may mga pulis na gano'n, no? Oo, so biglang may nagpaputok sa bigla. So, nasa commander pa rin yun para i-restrain niya or i-restrain niya yung ibang tropa na sumunod dun sa nagulat na pulis na yun. Tapos ano usually ang penalty doon? May mga administrative sanction doon. Ito, alam ko may kaso tayo sa Burgos. Am I correct? Sa Burgos, nakasama ka ba doon? Sa may hinuli tayong suspect. I guess it's about it. Is it a rape case? Oo. So kasama ka ba doon? Kasama kami. So alam ko yung scenario noon, like nandoon na kayo sa area, tapos yung subject o yung suspect ayaw lumabas, am I correct? At alam nyo na may ano siya, may karga, may baril siya, may hawak siyang, at malalaki rin yan yung kanyang armas. Ano yung pakiramdam nyo nung pinasok nyo na yon? Pagpasok nyo, di ba? Pinasok nyo kasi ayaw niyang lumabas, di ba? So ano ginawa nyo? At paano nyo napasok yung bahay? Nung sa briefing pa lang kasi nasabi na yung yung tao na yun may mga armas na tinatago dun sa bahay niya. And pag may mga ganong klase, in-expect mo na expecting the worst palagi kami. So pagdating dun sa area, pinalibutan na yung buong bahay ng tropa. So nung ayaw pa niyang lumabas, nag-usap na kami ng team leader ng CIDG, si Major Merculio, na lapitan namin to try to negotiate dun sa tao. Pasukin na namin. So, yun nga, pinasok namin yung compound, pero nandun na rin yung mga elements natin, security elements natin. Kasi ang iniisip namin dun is yung security nung mga biktima nandun sa loob ng bahay nung kasama nung suspect. So, ang nangyari naman, medyo parang nagulat din siguro yung suspect sa dami nang nakita niya nakapaligid sa kanya. Hindi na siya pumalag at sumuko naman na maayos. Anong pakiramdam? Napasok nyo na, nahuli nyo na yung subject? Siyempre, nandun pa rin yung kaba, no? Hindi lang yung sa safety namin, kundi yung safety ng mga tao na nasa loob. Siguro yung adrenaline nyo pag sa mga ganong klase, is sobra-sobra na dito. Yung tipong, para bang to the point na ready na rin kayo, whatever happens, makapatay, mamatay, something like that. Ganun ba yung kasi pag pumasok ka na, in-expect mo na talaga yung worst case scenario na ang in-expect mo doon na mangyari. Pwedeng katapusan ko na to, pwedeng makapaputok ako, makatama ako. Okay, change topic naman tayo. What about sa mga insurgencies? May mga nahuli din rin ba kayo? You know, insurgencies, ibig sabihin, NPA. So, may nahuhuli na rin ba kayo? Yung ibang units na joint namin meron na. And actually dito naman sa Ilocos Sur kasi hindi naman ganun kalakas ang insurgency problem natin dito. And dito sa area natin meron tayong mga army units. So yung unit namin ay gumagawa ng mga ibang activities concerning insurgency operation and other activities like police community relations, pupunta, nagkikipag-dialogue sa mga tao doon sa mga alam natin na insurgency affected barangays. Sa barangays. At magkakandak tayo ng mga dialogue, explain natin yung kung ano talaga ang pwedeng solusyon sa ganung klase problema na mas maganda, huwag ka mamundok, mas maganda at siyempre yung communication between you. Kasi every time pag nandoon kayo, di ba mas nakakatakot din sa part nyo na okay, maganda nga yung layunin nyo for the activities. But the thing is, minsan, hindi mo rin may bigla na lang na umalarma doon ng konti at biglang ma-ambush kayo, something, di ba? Ano yun? Nagpapabigay kayo kagad ng ahead na message like, pupunta kami dyan sa area na yan. Usually, hindi na. Hindi. Yung tinatawag natin sa kunyari sa raid din, element of surprise.
na tinatawag natin. Ganun din ang ginagawin. So, pupunta lang kami doon sa area and coordinate with the local barangay officials. Yes. Sige, final question before we pause for a break. Colonel, kayo rin ba ang nagkakandak ng investigation? Like for example, nahuli nyo na yung subject na yon. Kayo ba ang magkakandak ng investigation? Paano yun? Pag nahuli nyo, kanino yung turnover o kayo na rin sa inyo yung diretso? Pag kami ang nag-initiate ng isang trabaho, kunyari yung solo namin, kami ang nag-initiate. We conduct our own investigation. Kami ang bahalang mag-file ng case sa korte. But pag join kami o kasama, yung main body, sila ang bahala sa mga paperworks. Sila ang mag-conduct ng investigation, sila na rin mag-file sa korte. Sa korte. Pero usually, tinuturn over nyo yun sa police station ng munisipalidad. Usually, ganun. Pag kami ng CIDG, sa CIDG na yun. Okay. Pag sa station level siya, tina-turn over namin sa station. Okay, tsaka muna, Colonel. There you have it. More of Colonel Reyes sa pagbabalik po ng Let's Talk.